Ang gwapo mo naman. Kailan ba kita mahahalikan? Oh, Andrew, my love. Kailan mo ba ako lilingkisin para matikman ko ang iyong kamandag? Bes! Bes! Ay! Ano ba? Ba't ka ba nanggugulat? Kanina pa ako tawag ng tawag. Ikaw lang yung wala sa sarili. Bakit ka ba kasi nandito? Malamang, workmate tayo. Di pa ba obvious? Ang ibig kong sabihin, anong ginagawa mo rito? Bakit mo ako inaabala, Aber? May ikukwento ko? Ano naman yun? Siguraduhin mo lang, nakakatuwa yan, ha? More than that. Naalala mo yung kinukwento ko sa'yo? Oh. Yung poging basketball player na tigas sa amin? Oo. Ano naman ngayon sa akin? May nangyari sa amin, girl. Done. We? Talaga? O ano, kamusta? Bes, I knew it! Gifted! Dakota Harrison Plaza! Malaki! Malaki! Katawan! Yummy! Baliw, ano nga? Sabihin mo sa akin! Matigas! Ano? Matigas ang ano? Matigas ang abs! Ang sarap pindut-pindutin at yapus-yapusin ang kanyang mga muscles! Nakakabaliw! Nakakamatay! Nakaka-addict! Umayos ka nga. Para ka namang timang. Bes, umabot kami sa rurok ng aking tagumpay! With that, siyang kumikinang-kinang na bituing punong-puno ng ningning! Okay. Baka hallucinations mo lang yan, ha? Ikaw, Nasa sayo yan kung ayaw mong maniwala. Basta, lumipas ang magdamag ko na punong-puno ng kaligayahan. Di tulad mo na walang dilig at parang cactus na tigang. Okay. Ganon. Oo. Sige. Hindi mo nga malapitan yung si Andrew. Puro ka nalang titig. Puro pangarap. Kailan kaya yan magkakaroon ng katotohanan? Girl! Kilos! Madami pa namang babae na nakapalibot na parang buitre na laging nakaabang sa kanya. Hello. Dalagang Pilipina ako. Mayumi. Maganda. Kahali-halina. Makikita mo. Siya mismo ang maghahabol sa kagandahan ko. Katulad ng iba pang mga lalaki na nagkakandara pa sa akin. In your dreams, kilos, or else, baka magsisi ka. Wait ka nga lang. Darating din tayo sa exciting part. Kailan? Pag may tungkod ka na. Gusto mo bang tukutin ko yung fallopian tube mo, ha? Ito naman. Anyway, birthday ni Chad at may celebration mamaya. Balita ko, pupunta raw si Andrew. Ano? G ka ba? Wait. Talaga? As in si Andrew? Oo, sige, maghahanda ako. Ako dapat ang pinakamagandang babae na makikita niya. Good! Ganyan nga! Flirting! Ay, fighting! Happy birthday, Chad! Uy, Daphne. Chrissy, kayo pala. Salamat. Mabuti naman at nagpunta kayo. Tatampo na sana ako. Sus! Ikaw pa ba? Malakas ka sa amin, no? Oo nga naman. Pati minsan lang ang ganito mga party. Palalagpasin pa ba namin? Good. Ano kayo? Kayo nang bahala ha. Para makaikot pa ako sa ibang bisita. Maraming booze dyan. May pulutan na rin, okay? Sige lang, okay na kami. Salamat. Thanks, Chad. The best ka talaga. Basta kayo. Okay? Enjoy. Bes, ano? Nakita mo na? Pag makita mo, lapitan mo kaagad. Hindi pa nga eh. Sigurado ka bang aattend ng party si Andrew? Baka naman fake news yan, ha? Hindi, no? Lalong hindi magkakamali ang mga source ko. Pakot lang nila. Oo, sige. Mag-CR lang ako. Wait ka lang dyan. Bilisan mo. Aray! Ano ba? Andrew? Sorry. Ayos ka lang ba? Hindi kita napansin. Oo. Hindi pala. Ayos lang. Malayo sa bituka. Patingin nga. Nabukulan ka? Hindi. Ayos lang. Wag mo akong alalahanin. Hindi. Halika. Teka. Oh, ito yelo.
ilagay mo dyan sa ulo mo. Salamat ha. Andrew nga pala. Oo, kilala kita. At ikaw si? Daphne. Hi Daphne. Tara, dun tayo sa table namin. Makabawi man lang sa'yo. Uy, sigurado ka ba? Oo naman. OMG girl. Talagang true. May sinasabi ka? Wala. Sabi ko sige. May boyfriend ka ba? Baka magalit kasi may kasama kang iba. Boyfriend? Wala naman. Ha? Sa ganda mong yan, dapat may boyfriend ka. Kung hindi rin lang ikaw, huwag na lang. Ha? Wala. Dito ka na maupo sa tabi ko. Okay. Thank you. Dear Love, medyo pa bebe ako nung umpisa. Sino ba naman kasi ang mag-aakala na ang lalaking pinapantasya ko ay makakatabi ko sa inuman? Pero habang lumalalim ang gabi at dumadami ang aking naiinom, ay lalo akong nagkakaroon ng lakas ng loob para akitin ang Andrew ko. Totoo ang sinasabi nila na basta may alak, may balak. O sige na guys. Tinatamaan na ako. Sakit na ng ulo ko kaya akit na rin ako ha. Kayo na bahala rito, okay? Tulog na ako. Sige lang. Total, tayong tatlo na lang naman ang nasa table. Yung iba tulog na. Mga mahihinang nila lang. Sira. Palibasa, alak ang dumadali sa katawan mo at hindi dugo. Oh, sige na. Akit na ako ha. Ikaw na muna ang bahala dyan sa kaibigan ko. Huwag ka mag-alala. Kaya ko ang sarili ko. Malakas to, no? Okay, sabi mo eh. Good night. O ito, tumagay ka pa. Sabi ni Chad, ikaw ang pambato nila sa inuman. Ba't parang ako na lang ang umiinom? Nilalasing mo ba ako? Huwag kang mandaya. Hindi naman. Alam mo, total, tayo na lang ang nandito. At saka, tulog na yung mga katable natin. Umamin ka nga sa akin. Nagpapapansin ka ba? May gusto ka bang mangyari sa ating dalawa? Wait, wala naman. Talaga lang ha? Oh, ano ba? Gusto mo ba? Madali lang naman ako kausap. Tara. Oh, saan naman tayo pupunta? San pa? Eh di, sa lugar na hindi mo na kailangang magpanggap para matikman mo na din kung gaano kasarap. Hinahamon mo ba ako, Andrew? Oo, kasi gusto kong malaman kung hanggang saan ang kaya mong gawin. Ano ba? Sa palagay mo? Yan ang gusto ko. Palaban. Let's get the party started. Ay! Saan kayo pupunta? Oh, Percy? Saan ka galing? Diyan lang, sa tabi-tabi. Yung tanong kong sagutin nyo. Saan kayo pupunta? Dyan lang. Saan dyan? Shh! Sa lugar na tahimik. Kasi ang ingay mo eh. Enjoy! Be safe! Buti na lang. At may malapit na motel dito. Marami naman talaga dito. Hindi mo lang napapansin. Patayin kong ilaw ah. Ayaw mo pala ng maliwanag.
Gusto ko kasi ng madilim at masikip na kwarto. Alam mo, ang tagal ko nang inaasam to. Talaga ba? Oo. Pinipilang ko ang bawat matigas na pandesal dyan sa dibdib mo. Ito ba? Pues, sayo to ngayon. This is your moment. Namnamin mo na. Rar! Ready ka na? Ready. Anong gusto mo? Dahan-dahan o paspasan? Siyempre dahan-dahan. Huwag kang masyadong agresibo. Para manamnam ang linamnam. Dear love, habang lumalalim ang gabi, ay umiinit naman ang tagpo. Ninanamnam ko ang bawat halik at haplos na mula sa lalaking matagal ko nang pinapangarap. Tunay ng langit ang pakiamdam ng mga sandaling yun. Walang nagbalak na sumuko. Parehas palaban. Walang umurong. Panay ang sulong. Kaya pinakaaabangan ko ang main event. Ang exciting part. But wait! Yun na pala yun! All of my expectations. Kaya pala lights off. Ang akala kong jumbo hotdog ay isa palang chorizo de Cebu. Ang akala kong batuta ay chopstick. Bakit ganon? Ang akala ko Goliath, David pala. Ang kanyang sandata ay very demure. Very... Never mind! Andrew, never again! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!